ng Kagawaran ng Edukasyon, Rehiyon 4A Calabarzon, Sangay ng Rizal, San Mateo National High School. Ang ika-6 na palatuntunan ng Paglilipat Antas, ika-13 ng Hulyo 2021, ika-8 ng umaga. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be
taking place at all. And so, thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So, congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating this long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now.
I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents,
and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be sure, be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang pagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan, at lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong mga modules. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring maipagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at may pagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan ay makakamit ang layunin na maitaguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa ating bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang nating naisagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga nagsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang na kakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos.
Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagpapagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithiing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at may pagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon na dulot ng pandemya. Mabuhay kayo, mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng Department of Education. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo po kami at humahanga sa inyong sakripisyo at pagtsatsaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki. Amin itong tinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. At muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos. At naway, ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag, at papagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Napakahalaga ng araw na ito para sa ating lahat. Dahil ito ang araw na tinakda upang anihin ang bunga ng pagpupunyagi, pagtsatsaga at pagsusumikap ng bawat isa. Mamamasid sa mukha ng bawat isa ang kagalakan at kasiyahan. Dahil sa wakas ay narating na ang rurok ng tagumpay, moving up ceremony. Batid ko na hindi naging madali sa lahat ang ating pinagdaanan sa pagbubukas ng klase para sa taong panuruan 2020-2021. At hanggang ngayon ay nasa gitna pa rin tayo ng pandemyang dulot ng COVID-19.
Tayong lahat ay nanibago at marahil ay nakapag-isip, nag-alala at nabahala kung paano nga ba dadaloy ang sistema ng edukasyon sa new normal na ito. Gayunpaman, ay hindi napigilan ng pandemya na maipagpatuloy natin ang edukasyon. Ang tema ng Moving Up ceremonies sa taong ito, kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Sinasalamin nito ang partnership, ang pakikipagtulungan ng bawat kasapi ng paaralan, mga magulang, mag-aaral at miyembro ng komunidad upang masiguro na may mataas na kalidad ang ating edukasyon kahit may hamong kinakaharap dahil sa pandemya. Isang taus-pusong pagbati ang aking ipinaabot sa punong guro, mga guro ng paaralan, dahil sa inyong masusing pagplano at implementasyon ng learning delivery modalities, simula sa pag-iimprenta, pamamahagi ng modules, pangangalap ng outputs, at ang pakikipag-ugnayang ginawa sa mga kinauukulan. Matagumpay din ang ginawang paghahanda para maisakatuparan ang lahat ng plano at mga dapat gawin. Alam ko rin ang paghahanda upang hasain at patalimin ang kasanayan ng mga guro sa pagsasakatuparan ng online at modular distance learning scheme. Mataas na pagkilala din ang aking ipinaaabot sa mga magulang, tagapag-alaga ng mga mag-aaral dahil sa kanilang dedikasyon at pagsisilbing co-teaching parents at katuwang ng mga guro upang maituro ang inaasahang kasanayan na nasa most essential learning competencies. Alam ko na ang inyong mga tahanan ang nagsilbing class home ng inyong mga anak. Kadalasang nakikita lamang sa bawat silid-aralan ang welcome to our classroom. Sa ngayon, binago ng pandemya ang pakahulugan o kung paano mailalarawan ang salitang classroom. Ang inyong tahanan ang makabagong definisyon nito. Kung kaya't tanggapin ninyo ang aking mainit na pagbati dahil sa iyong marubrob na pagsubaybay, pagbibigay ng mahalagang oras upang matuto ang inyong mga anak. Sa lahat ng mga kasama sa Moving Up, binabati ko kayo na may kasamang panalangin na nawa ay patuloy ninyong taglayin sa inyong mga puso ang lahat na inyong natutunan sa taong ito. Nawa ay hindi ninyo makalimutan ang mga aral na inyong nakuha sa inyong mga guro, magulang, at iba pa na may ambag sa inyong katauhan upang malinang ang inyong kakayahan at mga kasanayan. Ang hamong dulot ng pandemya ay siya nawang magsilbi driving force ninyo upang lalong mag-aral at tahakin ang kasunod na antas ng edukasyon. Sa kabila ng lahat ng ito, nawa ay patuloy nating kilalanin at ialay sa poong may kapal ang tagumpay ng bawat isa, sapagkat siya lamang ang dakilang guro na nagbibigay ng karunungang walang humpay na pagmamahal at siyang dahilan ng ating pag-iral. Congratulations, Batch 2021,
at mabuhay kayong lahat. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Barangay Chairman Jomer Alejandro A. Cruz. Kasama po ang Barangay Council at ang bumubuo po ng Barangay Gitnang Bayan 1 ay bumabati po ngayong umagang ito sa inyo pong matagumpay na pagdiriwang ng moving up ceremony ng San Mateo National High School. Siyempre, ito po ay sa pamumuno po ng ating pong punong guro na si Ginang Elvira Arconese at ang kanya pong mga kasamahang guro na bumubuo po sa San Mateo National High School. Kami po ay binabati po kayo ng congratulations at kayo po ay nasa moving up ceremony na po ngayon na nung nakaraang taon po ay napakahirap, hindi po natin alam kung paano po tayo magsisimula dito po sa hamon ng pandemya. Ngunit napatunayan po natin na kung tayo po ay magkakaisa, kung tayo po ay magtutulungan at kung tayo po ay magbibigay ng panalangin sa ating mahal na Panginoon upang hilingin po ang kanyang pagsuporta sa ating pong ginagawa. Napatunayan po natin na kung napatunayan po natin na kapag nagawa po natin ang mga bagay na ito ay magiging matagumpay po ang ating pong mga plano, ang ating pong mga programa. Kaya po ngayon, tayo po ay nandito na sa ating moving up ceremony at binabati ko po ang mga estudyante na nagkaroon po ng karangalan at ang mga guro na napagtapos po ang mga estudyante sa isang dekalidad na edukasyon. Ipagpatuloy niyo lang po ang mga magagandang gawa, ipagpatuloy niyo lang po ang positibong pagtanaw sa ating kinabukasan at sigurado po ako na ang kalidad na edukasyon kahit na po pandemic, ay maaari po nating makamtam. Yan lang po. At ang pagbati po ng Barangay Gitnang Bayan 1 ng isang pagpapala mula sa ating Panginoon at sa bayan po ng San Mateo, nawa po ay sumaatin pong lahat. Magandang umaga po. Pamunuan ng San Mateo National High School, sa mga guro, mga kawani, mga magulang at mag-aaral. Isang mabiyayang araw po sa ating lahat. Sa mga mag-aaral, isang maalam na pagbati ang aking ipinapaabot sa inyong pagtatapos sa junior high school. Isang kahangahangang bagay ang inyong nakamit sapagkat ang makatapos sa pag-aaral sa taong ito ay hindi naging madali. Lubhang napakahirap ng ating sitwasyon. Ngunit dahil sa inyong pagpupunyagi at determinasyon na makatapos ng pag-aaral at paghahangad ng magandang kinabukasan, ito ang inyong naging daan upang mapagtagumpayan ang lahat ng ito. Isang taos-pusong pagbati sa inyong mga magulang na laging nakahandang sa suporta, naglaan ng oras at alalayang kayo na makamit ang inyong mga pangarap. Ang pagtatapos ng inyong anak ay isang hakbang upang masigit na maging matatag sila sa hamon ng buhay. Dahil sa inyo na rin patnubay at paggabay. Isang pagsaludo po sa inyong pagpupunyagi para sa inyong mga anak. Sa pamunuan ng paaralan at sa mga gurong walang sawang yumakap, gumabay, nagturo sa mga mag-aaral upang ihanda sila sa masigit na malaking hamon ng buhay. Isang pagpupugay po para sa inyo dahil sa pagbibigay ninyo ng isang dekalidad na edukasyon sa inyong mga mag-aral. Sa mga naglilipat antas sa araw na ito, binabati ko po kayo at maraming salamat po at magandang araw sa ating lahat. Principal Dr. Elvira Arconese,
mga guro, mga magulang at mag-aaral. Lubos ang kaligayahan sa ating mga puso, lalong-lalo na sa mga magulang. Walang pagsidla ng kanilang mga kasiyahan sapagkat nakapagtapos sila ng mga anak sa junior high school. Ilang hakbang na lamang ay matatamo na ang tagumpay ng kanilang pagsisikap. Harinawa ay pagpatuloy ng ating mga mag-aaral ang kanilang pag-aaral sa pinakamataas na antas upang mas lalong makamit ang tamis ng tagumpay. Higit din ang katuwaan na nararamdaman ng ating mga guro. Nagbunga rin sa wakas ang kanilang pagpupunyagi na makatapos ang mga mag-aaral sa junior high school sa kabila ng pakikibaka sa panahon ng pandemya. Sa mga mahal naming mga magulang at mag-aaral, wag po sana tayong sumuko. Tuloy ang laban para sa magandang kinabukasan. Ipagpatuloy ang pagsisikap para sa minimithing pangarap. Hindi kahirapan at pandemya ang magiging balakid upang magkaroon ng kalidad na edukasyon. Bagkus, dapat tayo ay maging matatag sa lahat ng hamon at pagsubok sa buhay. Sa kabila ng mga tagumpay na nakamit, nararapat lamang na magkaroon din tayo ng maayos na pag-uugali at kagandahang asal. Ang tunay na tagumpay ay nagsisimula sa puso, sa kababaang loob at maayos na pakikitungo sa ating kapwa-tao. Sayang ang talino at kaalaman kung hindi ito gagamitin sa kabutihan at sa pagtulong sa kapwa nating nangangailangan. Mga mahal naming mag-aaral, higit sa lahat, huwag nating kalilimutan ang ating magulang na nagsilbing gabay at nagsikap maibigay lamang ang inyong mga pangangailangan. Kahit anong hirap ng buhay, pinili pa rin nila ang mabigyan kayo ng edukasyon na magagamit ninyong sandata sa pakikibaka at pagharap sa lahat ng buhay. Huwag din nating kalimutan pasalamatan ang mga guro na walang humpay sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon, na makamit nyo lamang ang minimithing pangarap. Papuri at pasasalamat sa dalikilang lumikha sa buhay at kalakasan. Mabuhay po tayong lahat. San Mateo, bayan ko, mahal ko.